Hello and welcome muli sa aking kusina. Gagawa tayo ngayon ng mirror ube cheesecake. And here are the following ingredients. Ang ating first step, ilalagay natin dito sa saucepan yung sugar. Yung 1/2 cup with 1 tablespoon ng water. Yung ating condensed milk. Tutunawin lang natin to. Habang hinihintay natin yung sinisimmer nating milk mixture, itong ating gelatin powder, kukuha lang tayo ng 1/2 cup ng cold water. Tutunawin lang natin. Haluin lang natin yan. Ayan. Pagka ganyan tunaw na, we'll set this aside. Pagka ganitong nagsisimmer na yung ating mixture, tanggalin na natin ang apoy. And then ilagay natin yung jelly na pinaswirl natin. Then, haluin lang natin to hanggang matunaw yung jelly. Ayan, natunaw na yung ating jelly. I-add natin dito sa ating chocolate chips, itong hot milk mixture. Leave natin to for about 5 minutes para matunaw yung chocolate. After 5 minutes, yan, haluin natin para yung tunawin natin yung ating chocolate. Make sure na dahan-dahan lang paghalo para hindi tayo magke-create ng bubbles. Yan, tunaw na yung ating chocolate. Kuha lang tayo mga maybe 2 tablespoon or 3. Mamaya lang, yung pang marble effect lang natin to. Then yung ating ube flavoring, pwede kayong gumamit ng violet na food color. Lagay natin. Yan. Yan, haluin lang natin to. Yan, well mixed na. We'll cool this down. I-set aside lang natin. Tapos yung ating white, kung meron kayong white food coloring, maglagay na lang tayo dito. Kung wala, pwede nang ito lang ang natural color. Itong ating cake, inilagay ko lang yan. Pinatong ko lang sa isang bowl. At meron tayong tray pang salo ng drippings. Pag ganitong malamig na, yung lukewarm, yung ating mixture, salin natin to sa jug. Mas maganda kung may strainer para ma-strain natin kung ano yung mga, kung may mga lumps pa na chocolate. Itong ating cake, habang hindi pa ready yung gelatin mixture, make sure na nasa freezer lang siya para makip lang yung cold temperature. And by the way, yung link sa ating ube cheesecake recipe, pakitignan na lang ang link sa description box. Yan, malamig na yung ating gelatin mixture. Kaya bubuhos lang natin dito muna sa gilid para makokoberan pati yung nasa gilid. Then, buhos na natin lahat sa gitna. Ubusin natin. Para sa ating marble effect, yung ating white, yan, padaanin lang natin. Then, using a spatula, yan. Ganun lang natin. Kahit anong cake pwede nyong gamitin. Basta kailangan frozen. Ayan, tanggalin lang natin yung mga dripping sa gilid. Tapos, ililive natin to for 15 minutes
para mag-settle down. Tapos itong mga drippings na nasa tray, sinalin ko lang siya sa isang saucepan at tinunaw ko ulit para naging gelatin. Yan. After 15 minutes, ayan, transfer ko na siya sa ating cake rack. And then, ilalagay natin to sa fridge to cool down for a minimum of 2 hours bago natin i-serve. So, ito na ang ating mirror ube cheesecake recipe. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Hanggang sa susunod kong video, magkita-kita ulit tayo. Salamat! Bye!